for this one. Na yung flooring ng TR6. Dapat papalitan na ng carpet to. Butas, bulok. Kaya kailangan repairin muna. Yan yung mga ano. Ako na rin gumawa ng mga repair panel. Yan. Itong trabaho ko sa London, akala nila easy lang. Ito TR6 to, yan lumang classic car na. Ito siya. Ito yung mga tools ko. Nakakalat. Nakakalat. Kaya ito talaga trabaho ko. Nakakalat ng tools. Ito yung toolbox. Yung extractor pan. Ito ako na rin gumawa nito. Extractor pan. Para pag kung kailangang gagamitin sa kabila, isasarado rin to. Nakalock. Ako na rin gumawa ito eh. Ito na yung workshop ko, maliit. Pero okay na rin. Dito na rin ako nagre-repair, dito na rin ako nagpipintura. Ito ang buhay ko sa London. Hindi madaling kumita ng pera. Ayan yung grinder ko, saka bench grinder, saka drill. Ito naman yung oxyacetylene. Ito naman yung MIG welder ko. Okay, sige, enjoy.